Nakaranas ng technical issues sa eroplano si Pangulong Bongbong Marcos bago bumiyahe pa South Cotabato. Pero natuloy pa rin naman siya para sa launching ng Consolidated Rice Production and Mechanization Program. Sa ilalim nito, inaasahang lalaki ang kita ng mga magsasaka dahil mas malalaking makinarya na ang kanilang gagamitin. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza. Efficient farming, consolidation at mechanization sa sektor ng agrikultura. Ito ang kailangan ng bansa para mapataas ang produksyon ng palay ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Sinabi yan ni PBBM sa launching ng South Cotabato Consolidated Rice Production and Mechanization Program sa Bayan ng Bangas, South Cotabato. Itong ganitong klaseng programa ay ito talaga ang aming iniisip na nako-consolidate ninyo lahat ng iba't ibang function, lahat ng mga gawain para sa paghanda, para sa pagtulong sa magsasaka, para sa pagbaba ng presyo ng processing, at para mabigyan naman, mabalik sa ating mga magsasaka ang kikitain para sa pagpabili ng bigas. Sa pamamagitan daw ng consolidation at mechanization, bababa ang labor cost at production cost ng palay. Malalaking makinarya na kasi ang gagamitin, kaya't mas mabilis na rin ang proseso ng pagtatanim at pag-ani. Ibig sabihin, tataas din ang kita ng mga magsasaka. Dahil naging mas mura sa farmer, ay lalaki naman ang kanyang kita. Unang-una ay yung supply ng bigas ay kailangan natin yung tiyakin. Unang-una. Pangalawa, pababain natin yung presyo. Ngunit, kung minsan ay hindi na babanggit, eh napakahalaga nitong pangatlo na ito, na magkaroon naman ng magandang hanap buhay ang ating mga magsasaka. Baliwala raw kasi ang mechanization kung wala namang kinikita ang rice farmers. Isa pa sa ipinunto ng Pangulo ang food security. Aminado siya na nahirapan tayo sa supply ng pagkain noong magka-pandemya. Na tayo, nag-i-import tayo ng bigas, kumukuha tayo sa Thailand at sa Vietnam. Noong kagitian nung pandemya, ang Thailand at saka ang Vietnam, sabi nila hindi muna kami mag-export. Hindi muna kami mag-export dahil uunahin namin, wala naman kami nabibili, hindi kami nakakapagtanim, kaya uunahin na muna namin yung local, kaya hindi sila mag-export. Kaya wala tayong makuhang bigas noon, kaya nagtaasan ngayon yung presyo. Naulit daw yan o magkaroon naman ng sigalot sa pagitan ng Ukraine at Russia. 115 million pesos ang iturn over na pondo ng Department of Agriculture para sa programa. Bukod dito, namahagi rin si Marcos ng iba't ibang government assistance sa nasa 5,000 beneficiaries sa Coronadal City. Kabilang dito ang TUPAD at AHIX program ng DSWD. Mobile Journalist Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita. Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.